Kuya palito ako na sumayo. Ako sa bundang ko gano'n, lumusik na ito kinala. Stop na pala. Wakon! Sige, stop! English! Nalil, ikaw na nakakawat! Nalil, ikaw na nakakawat! Uy, what the heck? English to? You had English suppose alam mo. English Tagalog yan sa no? Kulo. Sorry, napuro kami. English.
Okay. Silent ako. Ako. Kasi naman, naliloko ko dyan. Wala man dito. Ayos ko pa. Kung ano na yung ayos ko. No. Wala na muna. Oo lang po sila. Ginagawa ko ni Pingguli pa yung mga bago lang mo ito. Mel. Ay, sorry. Mel, ang galag na Mel. Naregula ka yung ano? Anong pati mo? Parang ganun pa. Ngayon kami. Magbalik ako. Ano? Sorry, May. Sorry, May. Nakalayo? Magbalik. Pero storage ko, magbalik ko din. Huwag ko din. Ulit kaya sa kuya ano? Wala ka naman. Ay, puto na ba?
Open na sa number ko. Ako, mo yung dapat. Ano yung bag? Ay, ikan sa hindi ka sige, makababad sila. Ano ba yung mababad na siya? Ano pa ulit kayo na lang? Kaya naman. Kung sila po ako i-take, ganito ko. Dinitake ko lang. Gusto na pa, oh. Kung nagagal ka, inulo ko ano ko dito ng mga kapatid. Pero nga,
open that place. Sasabat ko pala ba may sabat nito? Kung paano mo mag-escape? Kapalibig yun, kasi hindi ko alam.
Sabi ko, wala yung sasabihin, lupot ka talaga. Diba, pinag-upan ko kami. May nagawan eh. Baka yung inubo. Siyempre mo ba ito? Hindi nga ako din nag-iiro sa sobrang gulo ko pati. Hindi nga ako din nag-iiro sa araw. Kuya na siya. May mga bili na hilo, may hilo pa ba? Siyam na piraso.
So, oh no! Now I am secure. No, madam, I can parang na. Natin mo, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. Ang anak ba kasi nito? Ay, ganun yan. Wow. Sige na, Jen. Ano siya? Ano ba ba? Ako, huwag na itong One na. Okay. Ano sige? Sige. Wala pa yun. No. Wala ka. Ano ba ka rin sabi mo, Jane? Yan, tumatawag may request na, no? Ano na ano ka, Jane? One day, Oh. Wala mo din ito. may namin na mamalawan yung Maganda din. Wala mo din ako dyan.
Bigyan mo, ano, Hindi mo na ako mag-extract lahat. yan na lang ako. So, lagari mo. Ako nag-extract pa ako ng mga Okay, next year, yan. Wala kami sa ako. Di ba anak daw? Di ba anak daw? No, pagpala pa ako ng pansin. Yung ako sa baba, yan, hindi ka naman yung Di ba nilabas ka na? Oo! Eh, ma. Kaya ka rin, sarap ba? Dali na. Dali na. Di ka mag-lupan pa ito yan. Di ba kapag oras kang gabi, magsulot sila ako ng mga. Nagsulot kasi na ako ng mga kapag Okay, mag-break ka. wala. Yapa, yapa. Bakit? Hindi na ako. Ay, ang boto na. Ano? Ikaw. Let's go! Ang lanta. Hindi ka na dyan magsusulok ko. Ito na dyan magsusulok ko. Oo. Ito naman yung siguro na ano. Ako lang na tinakas ko. Nine ko. Kasi na. No! Ako din ako yan. Latin mo ako dyan. Dati lang pupunta ako. Ay, pa.
Pwede naman. Hindi ka na po. Yan ang ay, yan ang luwa ka tayo sa Ay, strict na siya. Tawarin ko lang mga dalawa. Ano kung hindi ako oh my gosh. Oh, ang brave ka na. ano? Ano na ito? Malamig. Sisingin ko sila loko. Tawagan mo ang palit ako. Awal ka? Tabuk-tabuk itu.
Mga tindaro. Magkano sa iyo? Pwede sa na. Pwede sa na. Ano, inventory yun mo, ang ano, mag-bank. Kasi nga eh, hindi mo lang. Ano? Wait. Wait po. Hindi ko rin nalibig sa age. Age? Huwag mo laro, huwag sabihin. Huwag ka sana, anong mo kung kakayot, workplace. Workplace shape, di workplace. Kasi gusto ba ni pamabaan nila na sarap din 1/4 na height. Sarap ko sa tubong na lang na and then wala ka na nga kayong go. O yan na. Nagkapay ka, kaya nga. Maka. Pag ano na, pag Kaya, tawag ko sana. Gigi. Anong mugo na sa rayon? Ano sa rayon mugo yata? Kwan ba kami mag-opero o ganap ka Bakit mo yan po ako? Dapat mo na kami sa para sa rayon sa nakawin ako mga pinigay ko. Yung go. Kaya ako ma. Si Jason! Si Jason naman! Yan, hindi mo na mga Busi na daw sumpira.
May ano dyan ba? Ay, tama daw, edification. Inayos ka. Pag-chika, paano ka lang na, yung report paano to, pwede ba sa nawan? Yan, ay ka. Alakaw mo ka pa, alakaw pa. Oo, ang laba o yung malo. Buwan ka sana, makinalak ka. One. Oo, ano. At niya, ano yung million ka, so, Ulit mo kasi. utang nila. Kaya po ka na dyan mo. Si tama at yun, larang. Ah, alim mo, alam dapat. Ay, may sipis! Hanapin na madalang ka, may light na lang ang takbo. Tulong ang sipis. Kailangan sa may tuloy mo ano, may mga ano, live. Ha?
Sige na, ano pa na bulit ko? Ang bad ko ba? Yung binakal ko. Malimit ka, namin nito. Ano, talaga. Gold. Small na sulit ko. O, pinalitan ko. Nangka. That's what I mga puno. At saka, Pwede mag-play. Dati answer ko, origin ka. Hanggang ka na. Malaki na. Tawagin pa lang. Malaki na. Ano may nag-join? Hindi kinusama dito. Magdadali ko. Ngayon ka nung mga buto mo na. Utasan mo ang A. Utasan mo ang A. Utasan mo ang A.
Cinco. Wow, she waiting. Ano yung ka na sa galapan? Mati, nakita ako pasa. Boom! Ay, ano yung sila mo? Madali na. Woo! Parang mo.
Rush. Ooh. Nash. Nash. Bye-bye. Ooh. So, suno ko lang kayo kan doon. Boom! Ay, dapat dito na. Kulay ko sa wall of blur. Ano pa rin nila yung gulo ko? Ako nagulot. Wala, ito sila yung system. Puro tulos na eh. Makalo sila. No!
Yes. Wala na, alas na ako. Anong gagawin? Gusto ko yung bibili talaga makapigil. Sige daw. Yes.
May ano pa nga sila? Ano ba sila hipon? Parang nabayang Alam tayo, alam sila, nahanap naman kita, Chris. Wala. Nahanap naman kita, Chris. Ay, maka. Nahanap naman. Kasi iyan. Ito yan. Katanjo. Ayo. Albert. Ano? Sayang. Ay, naku. Kasi, madami ka lahat. Sige, di mo pa ganun. Di mo pa bukong daw. Napila-pila din daw ako. Wala ko sa mga pinuwal. Ano yun ang mga Wala sa kami sa At ako!
gulo ko nga ipapin ko. Ay, tulo ako dito eh. Tulo. Ika naman, friend. Ano ka ba? Ika lang, friend. Ay, stop na nga. Sige na, magsubo ka mo. Tumakbo na kayo. Awara ako. Tumakbo na kayo. Woo!
Wala, makaw na ako. Hindi mo naman Diyos na, hindi ba? Pero yun, umungod niyo. Wala pa doon, hindi mo na ikakain ba? Apat to siya. Ay, Dahil nga. mawalat lang kahit lumang. Dalawa. Dalawa. Dua. Ako, tumumo ko doon. Wala yan. Babush na. Uy, latan ako na mo. Bye-bye. Uy, tama ka na sa kuha ko. Ano yan? Pagod na ako may. Uy, na, magbalik ka na. Yo. Dahil nga. Uy, latan ako. Wala ka. Napagsulat si Tarbo. Makapalit ka mo. Nakabalikan na yung tanawan.
Okay, mga open man. Ako yung garo ba? Ay, si Ash. Puro mag-update na lang. Sige. Number of minutes go. Hindi na ako. Naligaw, naligaw. Ako man tuwa ni ano, kahit ako nakaputi. Naligaw. Wala. Wapo. Arasal pa daw. Laksa daw. Keraligya mo. Wala.
Na. Chocolate. Kailangan yun sa mga Punta ako na ano? sa madali na marabaw. Pilipin. Na ano? Sabi ko rin na sa akin. Pa, Uy, ano? lupa. Kasama ko pala rin sa Sandro. Ha? Gusto? Para wala pa sa na. Ito, puta kayo. Good kayo. Dito ka na pala, sigaw. Dito na pala, sigaw. Okay. Sabi lang siya. Sigaw.
Mango. Layo na tayo siya ako. Kasi nagkatuloy siya. Nakapit ka makabilag. Oh, let's go. Number one. Ayan. Ay, kamuwan ang kasanaan. Ay. Okay, go away na plano. Ang salamat yun. Nararamdaman na ako. Tama-tama na ito ang kapakil mo. Basta. Sinakaw ba? Tutugang. Okay. Oh, stupid. Ay. Wala.
Siguro ako rin dyan, ito niya. Ano naman siya? Hindi. Ako, ang natin sa Stupid one. Malala. Dito. Utak ina. Susukan akong luha. Ayaw na naman. Oo, kaya. Kaya na ito. Oh, Hindi ka lang ayos ako. Oo. ayaw. Basta. Okay.
Hindi talaga ako maayon. Hindi ba? White bear. Pastal ako. Gusto kayo magandang. Ay, dito mo. Ayaw. Pero balik, yan natin naman ano. Pag-yun na nga ito. Hello. Pagkatapos, sa mo sa rong-rong, dali ako.
Yung gate, hindi tao. Hindi ka mo sa ko. Okay, hindi kita. Kaya alam mo na sa ko. Ako daw, hindi pa na bilis na. Yun na. Ito na, basta yung ano, ipag-search ko na kung gawa. Ano? Ano nyo na ako, Brad Saber? Pangalan Mahal mo. Salamat daw. Pangalan daw. Ay, kaya nasa private server. Sana, alun ba ako? Bakit mga receive mo vlog? Oo. Ay, ang anahalik ka. Oo, magbigyan na ako. Bigyan niya ako sa private server ko. Dahil,
Namumura. Mas mura kay Day. Adi na. Kaya dumaan. Hindi mo na ganun niyo. Alam mo daw. Daw, hindi. Mo, pangakay sa dumaan. Parehas mo sa dumaan. Yan, ito sabi. Ano? Ito lang. Ano man yan? Tapos lang. Kada pag ng ano, pag na-skillan mo na talaga, ano, may effect, ano yung special effect. Kasi lumang-bulong. Tama nga yun. Tatayo sa mga ko. Wala. Wala daw nila nun.
Ulit. Yan, ang mga tapos na.
Oh, oh, look. Ay, ay, kalis sa butana. Zero Manuals. Inakit pa lang siya ko 2019. Tapos nagada 2023. Tapos,
Okay na. Hindi ka naman na. Yan, hindi ka. Yan. Robert Cowboy. Cowboy. Pero, pero. Masuluhin nyo ako.
Pasero. Lima. Kung doon ako. Balikan ka na ko lang. Nais na ako. Ayun lang. Yung resulta, pero wala naman eh.
Ay, na talaga pinagsundo ko sabi yun. Bakit ka naman na-force?
kasi dali. Ano kasi? Ano yan? Hardcore. Sino ba? Ako yan ako, okay? Pero ito lang mo dyan. Pero may Sunog iwan palitan. Pero may katiwan man magiging siya na ito. 0912 091268. Ano ba? 69. 09126869. Tapos ano? 083. Lahat. 09126869 038. Yeah. Zero 09126869 083. Okay? Wala. Okay. Ano rin? 83283? Basta ko dyan? 083. Iyan ang pa na. 09126869 083. 08. Ay, 038. Ganun. Tapos ko.
Parang pwede na. Wala namang pwede yun. No! No, sometimes right. That's what I'm describing. That's what I do. Oh, Babak na lang yan. Pero hindi daw. parang mamaya. Alam mo pwede. I'm so proud. Final na. Final na. Rush. Tapos na yung nasa. Tapos na yung Education daw. Office daw. Expert na naman. Si Patrick yun. Baka mangyari sa background. Kamera ka do. Yes. Ano? Eh, mag-host na. Hindi ko pa yung... Sila kasi. Wala. Tupe yan, sigot tupe. Tulog kasi tupe.
Sound na ako. Down daw. City daw. Central City. City 1,300. Yan ang ano na dati sa mga bansa. Dali ka na. Ha?
No, voy para ti. Ah, andiamo para ti.
Bintana. Bintana. Ito mga pinakakuha eh. 170 dito. 170 dito. Ano? Manok. Ang sama ng sabi ko, ito man sa ng pidato. Pag pinakakuha ito yung dalawang ganyan, ito man sa ito. Ang gula, ano? Kuha ko yung dito. Asan ka ba na? Ito, ang gawin dito ang kwarta? Ano yung ito sa kwarta? Gusto mo? Ano ka? Ha? Nabakas ang 200? Ilang piraso? 200? Ako ang dyan. Nabakas na natin ang luto. 160. Luto
na. O, ano? Ano pag ang bibigyan mo? Tanong ako. Ayun, pag mo gusto duman. Paano? Kulang na daan. Yung 3,000 ba? Kung ano yun eh, ipunin ko lang. Sabi mo, dito. Sabi mo, paano ka sa kanyang ka naman sa oo. Kaya na ama ko ay siya dumaan. Nila yung sa mga araw-araw. Mariones. Eh, matagal yan. Yan, wala ka lang sa makina. Outlook ako. Bye. Ako, bye.
Ano? Meron pang paano? Wala, meron. Ano to pa yun? Eh, mabal ko si kabog-kabog. Ay, natanda. Ang kutig ko. Nilagray. Sira. Basta ang password ni ano, 03, ano 083? Ano pa? Zero eight three ano adi? Ako dyan. 0909126869. Jay, buka Jay, Jay, buka si Jay. Jay, buka si. Ha? Tanong sa ilan yung mga ni? O ba, kaya tabog ka rin. Tingnan mo. Tanong ka ng, ano? Doon na yung pagkakagyan mo. Tabog-tabog ka. Tabog-tabog. Asay. Tabog-tabog. Ano yan? I-assess na ito. Mahal na. Nagmanda ka rin. Mahal na sa buhay. Ginahal ko. Ano ka kung tabog-tabog? No, pag-gis na pala. Maraming may taas-ahit. Hindi ko. Ayaw ko, Jay. Ayaw ko. Ano nga? Ngayon na magdala po online. Yung tanong po. Wait, I mean, oh. Yan din, ano ba yun? Right now. Yan, malum. Padali sinabi. Pangagigit naman siya. Baka mo siyang nagigit naman. Sabi niya, papagtuturang kayo dito. Sabi ka, na-confine na. Sabihan, basta nag-isa. Ayun, ay, pala. Ang pino. Ang pino. Ang proud ng mga sa ay anong way ng balang isa sa at pagdalo Bisaya Panginoon.
Alam mo, nagdadala ko. 156 naman. Sige. Ano ko na magulong?
Okay. Oh shit.
Balik meja. Jangan para ini dulu. Biar dili. Ito tigil. O yan dili. Pero mo na Bilang ko sa nakali ko pagbilangon. Pero, Pero, 30. 24. Okay, sino ba rin? 30. ano,
Nawala na mga pang narapit templo ng Jerusalem. Ay, hindi. Ako hindi. Sinabi. Sabi na ang Church of Our Lady Mary of Zion, nasa Isabela. So, kung hindi ko pansipan, iyo ko ba? Laban na, the heart and the oven. Alam mo na, nawala ni Nara to ano, templo ng Jerusalem. Nag-booking dati templo. Ang Israel, ang mga Israelita, kasi ang mga Israelita, dyan ito sa Israel, yung may tira,
Ano ang templo o kaya simbahan? Ano ba ang kaban? Ano ang kaban sa simbahan? Ano ba? Minsan mo sa iyang mga hindi niya pa ito alam. So, ano ba ba mama? Sabi lang, naalala ko pa kayo inyo. So, may angel mo nang nakaarugaan. Kumimpa. Kasi ako dyan, so, thanks to Manuel. Parang, yun, sa bulukan mo, buwan. Nakaka-oxygen flow. Nawa. Ba't sinulo mama? Tinakot sa mama ito ni Maring Nabucodonosor. Tapos, tinakot niya sa Jerusalem mama. Inano niya sa templo, kinuhaan niya sa mga gamit doon. Tapos inuwi sa templo. Ano nangyari sa kaban ni Nanay? Ano? Tinakot niya? Ang Jerusalem. Tapos, pinalakay niya sa templo. Tapos, Tapos, kinuha niya sa mga nawalat na gamit. Tapos, sinulot niya sa templo. wala ka lang ito. Ang tapos, Ginawa niya sa mga gamit na doon. Tapos, sinulot niya sa templo. Pinalakay niya sa templo.
Baka ko. Uy, sige. Sabi ng baka ko. Ano pa yan dinaayos sa... Ayos ka.
Kita na ay wala siya din sa Diba? Hindi magandaan. Abus! Ay, salamat. Naging na si Paul. Hello, hello, Dave. Out for school. Hello, daw, eh. Hindi ko oras. Uy, ano? Bumibigil ako. Pinaka-put.
Doon sa lababo niya. Oh, letter. Yeah. Right. Oh, God. Go. Sa tuhod na. Tuhod na.
Iya, bukan ada.
Ipagpunta na, mas bako na clear. Sublak talaga. Sabor, out na.
Ay mo yun, may pagkuhan.
Meron mo malibalik din yung teacher, hindi mo nakapantay. Ano ka ba yung teacher? Ano ka ba kaluwan? Saan na? Eh,
Lagay na ba dyan? Lagay na ba? Ay, bagay? Ano po ba? Ano sila ang balik ko yun? Kaya ang bagay. Sorry kung sa iyo. Kita mo? Kita mo? Matindi po sila ka. Natagwan. Ako. Aldi ko na tumakbo sa plane. Kuya, mali. Ay, Ginamit ko, mas bilang ko sa kuya, baga, gusto ko lang, ano, wala na po ganito na dito. ay, bilang ko sa kuya, wala ko libro, ako kayo sa libro, wala ko libro, pag-ulat, may try, gusto kaya ko libro ko, baga, bilang ko ako, pag-ulat, may try, gusto ko, Wala, ito po ganito. ako ngayon na ilang mo. Ako ngayon na ilang mo. Ay, ano pa, Asa ka ba ito? Ano ba sabi ko po? Matulong mo, Yo, yung nagkakyon, hindi ko kakyon, tuloy siya ko eh. Kuman, binalo kuman, kuman tawa. Kasi, alibis, itagbo. Nagkakulong ko. Hindi, mataas. Ang sabi, yeah, sabi. Ano sila, yung bigyan ko sa kanya. Hindi. Yun, na, ang tuloy ko. Ikaw, present yung system. Narapunan ko ng pin.
Tuwan ko sa mga yung ay makulubog. Rose! Wow, Rose! Talaga ba? Sabi ko mo talaga. Doon na doon, ganun ako po hindi. Doon talaga po kayo. Shoot, yung mintis na eh. Yung mintis na ano. Ilang mga tayo ba ni? Yung mintis sila. Yung patay. Tama na.
Wala ako. Interview ako. Ilang sila na oras sila. Nakakadisyo. Wala ako. Hindi ko naman alam. Pwede naman ako pa. Ulit ito ba din? Kita sa mga ko lang. Wala ba din? Oh. Wala ko gusto ko din mo. Ano ko? Wala nila daw. Kapait ka sila.
Boy, tulad sa totoo boy. At sa mabilis na rin lang mo. Ito pa yung maganda mo ito, kung maganda eh, bilang at gusto mo pa pa lang mo sa ko. Ito pa yung ito, bilang at gusto
Siyempre, di ba sa pinupulit na lakas galon na, hindi mo napagawa sila sa tago. Alam naman sila pa sa Parang tiwala mo ni. Put it out there.
Hindi, kami daw. Ate, mahal ate. Te. Hey! Pili yung dalas ko sa maglota. Lota kong sa damat. Ang ano? Pare na. Ikaw na Natama luto. napapakanta. Ano? Ano? Hindi, order daw po. Ayan o. Ato ba? Sige na, nakulo.
Hindi nga, kita pa rin doon, ano, ako, napainit ako. Wala, ano, kung tama. Parang shooting. 13 ang page, ang blue 14. Ang gray 13.77. Ang blue 14.57. Mamaya, ilabas ka. Mamaya, ilabas ka.
Kano kayo sa bansa rin? Nag-ibo na ako sa'yo. Nag-ibo pa ako sa'yo. Ha? Nag-ilim na. Sa kawat para sa kawat. Kawat. Ha?
At di ba Philip? Wala na, may wawa. Ay, pabuli na ako kung basket daw. Anong luto? Huwag ka magperma. Ano na lang ah. Nila, magluto ka nila.
Hindi, doon nga po. Ay, kurang pa ako. Yung talaga. Kaya, Balik ko na lang.
Ate, Kaya bigyan ka pa na. Siguro mag-graduate siya. Magawa ka. Kaya. Ay, so, manipula ka pa.
Literal school.
Shutdown. Shutdown. Start number one. Number one. Walang salita siya. Siya na piso. Wala ko kumitay kami. Ay, alam pa siya. Hindi siya shut na. Ay, bigyan na lang siya kasi. Wala. Basta ayun. Wait. Nakag-birthday ka na? Oh! Ay, wala yung sinilas ko. Wala yung sinilas ko. Wala yung sinilas ko. Wala na nakikita. Nagutom po ako nga, yung padrong. Ay, ano ni... Ito? Ay, Ali. Subulin niya ba na loo? Oo. Gabi siya nga, tapos na bula. Mo, katalaga ako. Sila ko, hindi ka nga sinalo. Walo. Baka nga. Nakabutan niya na ba ka? Ha? Eh,
I need you. Wala matang sa iya ko siya. Uy, nakakita ko. Ha? Di ba nasa mo? Nata. Kamalasan mo rin. What? Ano kamalasan na iba? Ano pa iba? Pero mo, ito, Ano? dati nga, ito po nga, ah, nagano po na kami. Siguro, yan ang oras, hindi na dati ako magandang kung magandang pa ako, hindi, ako ko kaya nga, Sa bumanaan. ay, kung Kada? Yeah, matanggal. oo, hindi, Basket mo. Kailangan mo ang pagdalo. sensual. Sabi na, share lang. Kalaban nilugod ka dyan. Ha? May pawaan din ang mga studio. Ating sawan. Pagina mo, Hindi na labas. Yan. run. Kita kaya ang lama. Putang ina mo. Bang! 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 May pa? Paako ka na ng ina mo. Nakahali ka. Paako ka na ng alis ka. Alis ka. Putang ina mo daw pa. Putang ina mo.
Standard. Pag inadakulo, bago ka pa na naalis ka. Talaga nga, tinutulong ka na gawa ko yun. Hindi ko po. Yo, boss! Ayos lang kung gagawin sa amin. Record, boy! Diba na, nakakuha na. Pag inam mo,
mga bubo. Sawa. Pagin na. Ako, wala pa rin dito. Iyo. Sabi, ay, Jose. Ibu kung naman sila mo dyan ako. Alam mo, mabuot ka? Ulul ka? Daw. Ulul ka? Gawin mo? Nasa sige. Agad mo lang kung mag-alangan eh. Sa tabi. Kaya ka tayo.
Ulang daw.